IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Indwatan ni Vice Governor Matthew Marquez Manotoc ang kasapulan asulbaron pa ilaang ti utang dagiti mannalon tapno lalo ang matulungan dagitoy. Kunana, no makontrol dagiti mannalon, makontrol ti apit. Rason an epektibo ti maipaay a suporta kadakwada. Masayangan ti Vice Gobernador karay ti magasgastos gaputan no mailakon dagiti apit katawan ti maipasubliwen no masapulan. Inay na komplikado ti problema ngam daytoy ti umuna nga addang tapno inot amo urnos. Siyempre, para sa akin lang, yung nakikita kong mas malaking problema or pinakamalaking problema sa lahat ng ating mamnalon ay ang utang. So, this is a start. No? Ito po ay isang simula para sana long term ayusin natin ang utang ng mamnalon. In fact, many years ago, sinabi ko na sa RPT natin na why not tayo na mag-wipe ng utang ng ating mga mamnalon. Siyempre, extreme po siya at sasabihin ng iba na hindi kaya. But kung makontrol natin ang mga mamnalon, ang mga trader at yung ani natin, then why not? Kasi para sa akin, yan po ay mas epektibo suporta sa ating mamnalon. Kasi kumbaga, nasasayangan lang ako sa ginagastos po natin. Diba? Kasi binibigyan mo ng sleep, binibigyan mo ng urea, kung ano-ano. Pero pagbenta, wala na. So, Ibang makinabang. diba? So, paminsan hindi na problema namang co-op. Alam naman natin yan. Diba? Di ba lahat ng co-op ay responsible. At para sa lahat ng members ng co-op. So, ayun nga po, medyo complex na problema. Pero ito po ay mga unang hakbang na kailangan gawin. May naig idiraytoy segun kan Manotoc kasapulan ti bagsakan approved traders tapno awan ti problema no aday ti sumrek kan agisarag ti produktuda karagiti borders. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.